Hello sa ating mga katimbahay dyan. Ngayon, gagawa naman tayo ng glazed donuts. So, para sa ating dough, ito yung ating ingredients. Meron tayo ditong melted butter, nutmeg, salt, yeast, sugar, milk, flour, at saka yung itlog. Tapos, sa ating pang-glaze naman, ito yung ating kailangan. Meron tayo ditong milk, butter, kailangan tunawin natin ito, powdered sugar, at saka yung ating vanilla. So, halina, start na tayo. Bago mag-start ang video na to, please hit the subscribe button below para lagi kayong updated sa mga videos na aking ina-upload. Combine muna natin yung ating dried ingredients. Natin itong yeast natin sa ating bread mix. So, ayan yung milk. Ating sugar. Ay, itlog? Ano ba yan? Saka yung ating